ko muna ang 7,600 East Landown, Pilipinas. Lumalagap lang na balitang hatid sa inyo ng numero unong impilan sa buong bansa. TYRD. Ito ang TYRD. 775 kHz, radyo ng kampyon. Hatid sa inyo ng istasyong mapagkakatiwalaan. Narito na ang inyong mga tagapagbalita. Magandang araw, Pilipinas! Mayo at Lautakayan sa Cagayan de Oro. Ngayon ay Sabado ay 8 ng Hunyo taong kasalukuyan. Ito ang Kabalikat ng Kabataan. Boses ng Bayan, Balitang Maaasahan. Ako ang inyong kabalitaan, Owen Matawhay. At ako naman, si Ryza Fortuna, kasosyo niyo sa Prescon may inet na mga balita. Ito ang Radyo ng Kampyon. Sa ulo ng mga nagpapagang balita. Gator tinanggalan ng lisensya bilang abogado ng Korte Suprema. Tatlong Pinoy pinawalang sana matapos bigyan ng pardon sa UAE. Dalawang lalaki patay matapos pagpabalilin sa Misamis Oriental. Obiena, inuwi ang kanyang 5 medalya sa ginagaktaos drama Golden Spike sa Czech Republic. Para sa unang latsada ng balita. Gatong tinanggalan ng lisensya bilang abogado ng Korte Suprema. Nakalerto dyan si Tony Bantilan. National. Matapos magbitaw ng hindi kanais-nais na mga salita sa isang mamamakayat, tinanggalan ng lisensya ng Korte Suprema bilang abogado si Lorenzo Narigador. Gayunpaman, mananatili pa rin ito sa bago niyang posisyon bilang Presidential Advisor for Poverty Alleviation ng Administrasyon Marcos. Tony Bantilan, Boses ng Bayan, Balitang Maaasahan. Salamat, Tony. Para sa balitang internasyonal, tatlong Pinoy pinawalang sala matapos bigyan ng pardon sa UAE. Partner? International. Napawalang sala ang tatlong Pilipino na pinatawa ng parusang kamatayan matapos bigyan ng pardon ni United Arab Emirates President Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Kabilang sa mga pinatawad ang dalawang Pilipino na may kasong drug trafficking, kasamang isang sinintensyonan sa kasong slander. Salamat, partner! Ang mga impormasyong dapat niyong tutukan, antabay na niyan sa pagbabalik ng ating programa matapos ang ilang paalala. Uy, malapit na ang election. Meron ka na bang kandidato na napili? Wala pa nga eh. Hindi ko alam kung sino sa kanila ang karapat-dapat sa posisyon. Mars, piliin mo kung sino may magandang plataforma na makapagbibigay sa buhay sa ating bayan. Pumiling ng kandidatong tapat yung makatutulong sa pamayanan. Laging angat ang may alam, tamang pamumuno ay dapat tularan. Dapat maging maingat talaga tayo sa pagpili para sa kinabukasan ng ating bayan. Laging angat ang may alam, tamang pamumuno ay dapat tularan. Pala ng pangkaibigang hatid sa inyo ng Commission on Elections na nipilang ito. At kayo'y nakikinig sa Kabalikat ng Kabataan. Para sa balitang lokal, dalawang lalaki matay matapos pagbalilin sa Misamis Oriental. Zed, gransado mo. Patay ang dalawang lalaki habang binitay naman ang isa matapos pagbabalilin sa Proctory Poblasyon, Bayan Subong Cogon, Misamis Oriental. Ayon sa Subong Cogon Municipal Police Station, ang mga suspect ay hindi na nananlaban at gusto rin sumuko sa mga kapulisan. Zed Derubio, Boses ng Bayan, Balitang Maaasahan. Salamat, Zed, sa balitang pampalakasan. Obiena, ito mo yung kanyang 5 medalya sa ginanaptaos drama Golden Spike sa Czech Republic. Partner? Inuwi ni DJ Obiena ang kanyang 5 straight medals sa outdoor season of Ostrava Golden Spike kung saan nakuha niya ang tansong medalya na ginanap sa Czech Republic. Kasalukuyan niyang nakasama kanyang qualification sa 2024 Paris Olympics sa pagsali niya sa Bauhaus Gala sa Stockholm, Sweden sa 2 ng Hulyo. Salamat, partner! Partner, may bagong programang itinatagang ating pamahalaan upang mas maging maayos ang pag-aaral ng kabataan. Oo, partner. Narinig ko nga ang balita tungkol sa Project Matata. Tinanggoy nito upang padamihin ang pasilidad sa bawat paralan
para mas mapabuting pag-aaral nila. Sakay mo dyan, partner. Maraming salamat sa pakikinig. Ito po ang inyong lingkod, Owen Matawhay. Sorry, ito po yung kabalitaan, Ryza Fortuna. Hanggang sa susunod na edisyon ng Kabalitan ng Kabataan, din sa DYRD, Radyo ng Kampyon.